Yan. Hello mga guys. Parang mga guys, meron tayo rito, Isuzu Travis. Ang problema mga guys, may check engine daw. Ngayon, subukan natin. Sa kasabi, hard starting daw. Tignan nga natin kung hard starting. Kasi iniwan sa atin to eh. Dito pa sa kalsada mamaya, ma-record pa tayo. Kasalanan pa natin to. Yan. Dapat mga guys, yung sign ng pitaka, dapat mawawala yan. Start natin ha. Hard starting mga guys. Yun, start naman siya pero ang tagal. Yun. Yan mga guys. Kung mapansin nyo ba, nakailaw yung check engine o kaya yung pitaka at saka walang RPM. Ngayon mga guys, meron tayong rito na kaya isaksak na scanner yung dalubhasang scanner natin. Hindi, yung umura na scanner. Yan o. Ang lumabas mga guys yan o. Crankshaft position sensor. Ayan o. Kasi mga guys, yung RPM po, karamihan po na pinanggagalingan ng ng RPM po sa crankshaft sensor. Yung revolution per minute, binabasa niya po yung po doon. Yung crankshaft sensor po kasi, siya po yung reading ng ikot ng makina. Yan, yung revolution per minute. Yan. Yung check engine na yan, dapat mawala natin yan. Ngayon mga guys, itong crankshaft sensor, palitan na natin to. Kasi ang tinakbo na nito mga guys, mahahaba-haba na mga ilang buwan pa lang to. Kaya mga guys, Isuzu ito, pero tignan nyo po tinakbo nya, 24,000 pa lang, 24,392. Batang bata pa pero nag-registered na yung itong puro crankshaft position sensor. Nagreklamo na yung pitaka, gusto nang maglabas ng pera. Kaya gagawin natin dito mga guys, tanggalin natin yung crankshaft sensor at papalitan natin ng bago. Okay mga guys, ang bilis natin ito na yung bago. Ito yung luma crankshaft sensor. Tornilyo lang po, hindi ko na pinakita kung paano tinanggal. Ngayon mga guys, kabitin natin. Okay, yan, lagay natin to dito. Yan mga guys, yung position nya. Huwag na yan o, yung natin tinanggal mga guys. Yan. Okay. Ayan mga guys. Yan nakapwesto. Guys, yan ang posisyon niya. Ito, doon sa likod yung niya, yung socket. Kita na lang natin ito mga guys. Crankshaft sensor. Ngayon mga guys, start na tayo. Sana meron ng RPM at saka sana hindi hard starting. Ayan mga guys, start na tayo. Yun, may RPM na mga guys. Wala na rin yung nya, wala na rin yung sign ng pitaka. Ayan, kaya ang gagawin natin dito mga guys, ulitin natin, baka nakuha natin ang tsamba. Ano sir? Kaya na? Saan ganyan yung fault reading? Read, fault. Ano ta? Isuzu, lagi yung Isuzu. Suso? Isuzu. Suzuki. Suzu. Ano nakalagay?
Wala No fault na. code. Wala na. Oo. No fault code na. Kaya yan mga guys, ganun lang po. Kunin mo nga yung pinalitan natin sir, para Ha? kunin mo yung pinalitan natin. Pinalitan na. Yung doon, yung parts, para matagana natin yung may-ari nito. Okay. Ayan mga guys, ito na po yun. Kaya wala akong RPM. Ito po ang dahilan. Tapos hard starting. Tapos nagpakita yung wallet, wala na, nagtago na. Kasi nakalkal na natin eh, kunuha na natin yung laman eh. Okay yun mga guys, tinatanong nyo po kung magkano labor po ng ganito po. Ang scan po natin dito mga guys, ano yan, mag PM na lang kayo sa akin. Kasi po ito, confidential po ito. Dahil itong sasakyan na to, hindi ko pwedeng sabihin kung kanino. Dahil ang may-ari po nito, isa sa pinagkakatiwalaan ko. O kaya, ayun na lang mga guys. Kung scan po, kadalasan po na ginagawa ko po, 500 lang po. Yun lang po. Scan 500, tapos yung labor po nito 500 din, o 1,000, ganun lang po yan. Kaya ang gagawin natin dito mga guys ay patay na uli natin, ako mag-start tayo. Yung yung sign ng pitaka andyan pa rin. I-start natin, wag mamaya andyan uli. Wala na, hard starting na ya, kuya. Ito ulitin natin mga guys. Cause of hard starting crankshaft crankshaft sensor. Ito po yun. Bigay ko na lang po yung number, part number mga guys, ito. Ayan Isuzu crankshaft sensor. Ayan. Kanino natin kumukuha ng ganito, huwag ko na sasabihin. Kung sa Araneta nyo mga guys, kay Olivia. Kung sa Banawe, kay Walco. Kung sa Maynila, sa Recto, kay Jason. Yan yung mga supplier natin ng Isuzu. Kaya yan mga guys, hindi natin magtatagal. At yung pitaka, wala na. Dahil nasa bulsa na ni Kuya Jess. Kaya huwag natin matagalin. Kaya tawagin mo na yung driver. Ayun lang po mga guys. Sir, Ito na po, wala nang nagpakitang wala nang nagpakitang error. Wala na rin yung hard starting na. yung makikita mo yun, mga issue. Di bale, tuturuan din kita kung ano. Okay na po sir. Ha? Okay na po. Okay na? Opo, wala na rin check engine. Meron niya pa ito na? Hindi. Din sample natin yan. Kanina sir, walang RPM. Di ba tinanggal yung yung walang RPM dahil naghanap tayo ng pyesa. Oo. Under naman siya, kaya lang hard starting talaga. Pero ngayon hindi na. Ay, hindi na po. Tapos yung sign po ng check engine, pag start po niya, nawawala na. Oo. Kanina hindi mawala, di ba? Opo. Okay, thank you sir. Pwede na po. Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Cause of hard starting crankshaft sensor. Bye bye.